Say, goedemorgen. Hi, Anna. Hallo. Yan, nagsasnack na siya si Anna. Hi guys, ano na, mag-alas 5 na. 5 minutes na lang, alas 5 na. And alas 5 ang start ng ating vlog. Malapit na matapos si Anna kumain. I'm feeding Anna rice and her favorite tomato soup. I just mixed. Anna, kumusta pala kayong lahat? Hey, Anna, kumusta kayong lahat? Ay, Anna. Nay, kumusta kayo lahat? Kami dito okay naman. Malamig nga. Like I said, nag-snow sa maraming parts ng Netherlands last night apparently. But, hindi siya nag-snow sa amin. Umulan lang siya. Anna, give mama, give mama. Come. Put it down. Kanina pa kami nag-aaway. What's up? She already tries to feed herself, but then it gets really messy and ayokong maano siya. For now, ayokong madumihan siya kasi kakaligo lang namin. So, medyo medyo sticky itong kinakain niya. Now. Hi. Hello. Soya. Hi, hi. Hi. Ngayon lang ulit nakapag-vlog because the past few days, I was feeling under the weather and then medyo na busy sa preparation for my speaking exam, yung Burgering exam. Speaking this time. Yesterday. It wasn't easy. Ang sobrang lamig na, kaya nasa bahay lang kami ni Anna pero naka-sweater kami. No, di lagi mag-play sa water. So, pala tonight, we're gonna have barbecue with Ruth's parents because we still have leftover meat from 2 days or 2 nights ago. So, ubusin namin. I hope maubos talaga. So, yung leftover na meat. No ha, ne, nanit dun. Mama is neat blay. Kahit na mama is neat blay. Karon. Yun na, pinapagalitan. Hindi tayo No, neat dun. Kaya yan guys, hindi ko matiis pag nagpapakyut. Uy, my God, I know, it's not good, Mar. Ay, give it to mama. Drink, mama. Thank you. Thank you, Val. Hinihintay na lang namin yung kanyang lolo and lola and also her papa. So, in 30 to 40 minutes, they'll be here. So, yeah, i-vlog natin yung aming dinner mamaya, yung barbecue. Pero I think time-lapse ko lang, no, kasi family time kasi siya. So, yeah, yung conversation and all that. Privado. Yeah. Nandito na si Oma. Hey, hallo Anna. Oma is hier. Hi. Waar is het, Ching? Ik ben op vloggen. Oh, Ja, iets goed. ja? Oké. Iets goed. Anna is already waving. Hey. Hallo. Ze was wakker. Hoe laat was het? Ja, een beetje laat. Ja. En wij gingen douchen. Hey. Ja. Hey. Ja. Ruth is thuis. Ruth is here. En bumili siya ng mga sa... Heb je nou een vleesje already? Wow, this is not lettuce. This is cabbage. Yeah? We don't eat it for salad, we cook it. Yeah? Oh, yeah, you didn't. I told her to buy lettuce. Ayan, cabbage ang binili. Wala
may salad. Maar de cucumber is goed, for sure. And dessert? Polish dessert. Aardbei. This is chocolade. I just look at the things and I think that looks good. Ito. Parang ano lang, same lang naman to ng ano. It's quite the same as... Who was that? So, prepare lang ako, no? So, Ana, kain lang kami. A few moments later. Hello guys, ano na, 7:40 na. Tapos na kami kumain. Ngayon, ano na si Ana, o nagdede. Tapos na din. Andun sila sa shoulder o sa third floor. Kinukuha yung Christmas tree para maset ko na siya bukas. Agoy. So, biglang hindi na gumana yung, yung grill nila. So, na lang ako. Niluto ko na lang sa pan. Ipatuloy ko tong vlog na ito tomorrow kasi, lang siya, na short lang ba. So, maglilinis muna ako doon. And yeah, kita-kita tayo bukas. Matulog na meron taod-taod. Chuck niet mooi? Tsuk mong namun. Hoe is Chuck. het niet bang? Nee, I was vlogging. Ah, The next day. Good morning mga gang. Wednesday na ngayon. Nakapajama pa si Ana. Dinala ng papa niya dito. Nakapajama pa. So kakaalis lang ni Mister. Ayan. Tinanswer ko pala yan dyan. No? Punta kami ni Ana sa school na naman. Magtatapon kami ng diaper niya. And then, it's Wednesday, so we're going to the fruits and vegetable truck. And then, ipapakilala ko sa inyo yung aking Thai na friend. Girlfriend ng... Ana, nit doon. Kinukuha niya yung Christmas tree maliit. Girlfriend ng best friend ni Mister. So, ipakilala ko sa inyo. Ready mo na kami guys kasi 9:30 yung namin. Yung napag-usapan namin na magkita kami. So, alis na kami guys. Yan si Ana already na. Malamig kasi kaya ayan. So, alis na kami. Ando na si Ana. Hey, mama. Ana. Mama. So, andito na kami. Andito na kami sa labas. Naghihintay kami kay Apple pero wala pa naman siya. Hintay na. So, ayan yung vegetable shop. Katapat siya ng church dito sa amin na ginawa. So, nasa labas pa rin kami. And wala si Apple. Parang pumunta siya sa sentrum. So, yeah. Punta na lang kaming action. Si Ana kasi hindi ko dinala ng gatas. So, hindi ko siya pwedeng ilakad papunta ng sentrum. Baka magutom. Baka mag-iyak sa daan ba. So, punta kaming action tapos uwi na din kami. Wala talaga guys. Wala si Apple. So, hindi kami nagkaintindihan. Kasi, mahirap siya i-contact kasi wala pa yata siyang number dito sa Netherlands. So, anyways, uwi na kami ni Ana. Ana is here. Medyo, siya sa loob. Irritable. Hi. Hello. Yeah. So, uwi na kami guys. Maganda ang weather. Bahay na kami. Nilalamig na si Ana. Yung ko pala may cover na. Yung Mercedes-Benz na. So, nagkausap na kami ni Apple. Ang hirap talaga pag wala pang number ba. Hindi ka makatawag agad. So, yeah, naghintay ako. Naghintay din siya. Tapos nakita niya pala kami pero hindi siya sure kasi mabilis daw ako maglakad. Tapos, siya kasi pumunta ako sa bakery. Then she thought na, maybe it's another person. Hala, kawawa naman siya, uy. Tapos, pumunta pa talaga siya sa amin dito. Tapos,
wala man kami. Kasi nga, feeling ko din, makikita ko siya sa labas. So, wala talaga. Ang tawag doon, nagkasalisi kami. Yeah. Anyways, later, when Anna sleeps, itry kong i-decorate itong Christmas tree namin. Tapos, maghahanda na ako for later, maglilinis-linis ng konti. Kasi nga, magdi-dinner ulit dito yung uncle tsaka auntie ni Ruth tsaka yung mama at papa niya. So, Anna will sleep soon. Papakainin ko na siya din after a bit. Yeah, super nice ang weather ngayon. Ayan. Super, super nice. Okay pa yung aking mga bulaklak dyan. Ang madam, Ana! Nag-hi siya doon kanina sa mga tao sa action. Pati yung, yung cashier, hinahay niya. Sinasabihan niya, yeah! Yeah! So, maglaro lang kami ni Ana, guys, ha? Guys, since tulog na ang aking anak, mag-set up tayo ng Christmas tree namin. So, unahin ko yung lights. For now, guys, yan lang muna. May mga balls pa ako dito. Kaso yung iba, wala nang yung pang pang kabit. O baka sabihan ko si Mr. na kumuha ng pang tali ba? Kasi parang wala namang sobra. And si Anna din magigising na soon. I don't think I can finish decorating the Christmas tree today. So, pakita ko na naman ulit next time. Yeah, maganda siya. Happy ako. Parang hindi ko na lang siguro isari itong mga ibang colors ito. Ito sila. We'll see kung medyo alanganin. Gamitin ko na lang yan. Kasi bumili ako ng konting golden na na bowl. So, yun yung bali parang parang theme ko. May pala ako doon. May maliit na Christmas tree din kami doon. Gustong gusto ito ni Anna. Super liit lang naman. Yan. Yan. So, lagyan ko din siya ng, ng maliliit na Christmas balls kung may sobra. Muna guys, tawagan ko na muna ang aking mama. Pakita ko sa kanya yung ginagawa kong Christmas tree. And balikan ko kayo tonight pag, pag andito na yung family. Yung star doon, kailangan kong ayusin kasi sabi niya, naka-body warmer talaga ako. Yes, Apple! Dito siya, kanina pa siya dito. And dito na yung uncle tsaka auntie ni Ruth tsaka yung papa niya. So, naghihintay na lang kami na dumating sila. So, yun na yung vlog natin today. Please don't forget to like and subscribe. So, yun na ang ating vlog. Salamat for watching. Duy! Mus babu!